Ayan. So, Shawarma Factory dito sa Burayda, Al-Qasim. So ayan guys, isang mapagpalang araw na naman at napakainit na tanghali. So 11 na po ng umaga at mayroon tayong gagawin na naman dyan. 2 unit po ng ceiling concealed GRI 5 ton at nag-i-error ng E9. So ayan, yan yung vlogs natin ngayon. So ipapakita natin kung paano natin gagawin yung E9, kung paano siya masosolve ano. Yung E9 po kasi full of water yung nakalagay dyan. So mataas kasi yan. Tapos linisan natin yung filter. Yun lang yan, baka tubig kasi madumi yung filter. Ayan, so pasok tayo. Ayan, inaasikaso lang nga ni Sadik yung scaffolding. Ayan. So ayan po yan. Oh. Ito yung factory. Ayan. Ayan. So dito yung ayan. Oh. Dalawa kasi itong nag-iinain. Ayan. So ito isa, ayan, malinaw na E9. At ito nag-E9 din yan. Kaya lang ngayon, nawawala-wala siya. So ang gagawin natin, linisan natin ang filter. Ayan. Mataas na naman po, ayan, kung nakikita nyo, ang taas. Ayan, ang taas. Halagang 3 patong ng scaffolding, ayan. 3 patong, ayan. Shawarma Factory, ayan. Shawarma Factory, ayan. Set up na namin yung scaffolding. Ang taas. Ayun o. Doon pa nga sa dyan eh. Ang taas o. Ngayon yung gagawin natin. Kaya puwara hada akuan. Intas yung filter. Kalitahad. Hintay di hada filter. Ayan. Mapikop. Igi filter. Sajid, puko filter. Imsik warap pimoya o mapimoya. Yan, so kung mapapansin nyo, dito tayo sa taas, 3 patong to. At ito siya, ayan. So kailangan nating mapalabas kasi yung tubig. Kasi nag-i-E9. So ayan siya. So paano natin? Kaya sarado pala to. Ayan, sarado ng duct. Ayan o. Paano natin malilinis yung filter? Ay sinarado nila. Hindi natin malilinisan to. So kaya yan nag-iinayin kasi puro tubig yan eh. So ngayon itong portion na to, iaangat natin dito to. Kasi bubumbahan natin itong kuha na to. Portion na to, iaangat natin. Kunin natin to. Matatanggalin natin. Itong cover na to, tatanggalin natin to. Kaunti para mapasok natin yung lye, yung hose. Yun na lang yung gagawin natin kasi hindi natin malilinisan yung filter eh. Ayan o, kasi may duct eh. Double yung duct nya. Ayan. Sinarado talaga eh. Ito tanggalin natin to. Kung makapagpasisi tayo, kung makapagkuhan tayo ng access ng hose. Najid jibada hawa filter kali basta abi hawa kalas filter mapidakil intana
nasuwasawi sa akin. Sudah. Ayan. Hirap to. Malamig na kasi may tubig. Dapat kasi nilagyan nila dito ng kwan, ng labasan ng hangin, para pagkwan niya, sasalpakan mo na lang ng hose. Ayan. Ayan, o, kita mo na, maangat na natin. Ayan, o. So, iangat natin to. Kaunti lang. Ayan, angat natin. Para ay. Tupain natin dito kung Sajid, di ba dalay? Ano sawi hawa juga? Hawa masura tu. Bas hada igi tani mara les hada filter. Ano mushkila. So ayan yung gagawin natin, lalagyan natin ng hangin para makuha naman yung kwan ito. Pilitin natin maipasok natin sa loob. Ayan, dito. Ayan o. Kung mapapansin nyo, puno nga ng tubig. Ayan. Ayan. Puno ng tubig. Ayan. Puno ng tubig. Ngayon, para lumabas siya, pigulitan natin ito. Hirap. Ayan. O, diba? Sa ano? Tsaka dito kung mapapansin nyo, ayan. Diba parang lumuburon sa taas na yun. Dito, mababa. Ayan. Tapos lumuburon. So, tatanggalin natin to. Ano ka na yan? Tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin to. Kung makikita nyo, bumaba na, diba? Lazim romo. Ang sino muskila.
Di mandil, sajit, di bandil. Mandil. Ayun. Dito. Ayan, so pag ako, dito nyo lang tatanggalin yan. Tapos lagyan nyo ng hangin. Ayan, so dito kailangan malagyan ng hawa. Bababa na yan. Ayan, dito. Yan lang yun. Ayan. So yung tumutulo na yan. Yung lakas ng hangin kanina. Ayan. Ayan, ayan. Sawi syukol hata sajid. When ma syukol. Sawi syukol. Hada ho kam number 1. Marwan sa? Aywa, sajal number 1. When malu. Hada number 1? Inta sawi syukol ahin. Pues. Sajal number 1 madun. Ayan, so naayos na natin yung tatlo na nag-E9. Ayan, so ganun lang yung proseso niya. Ayan, hinanginan lang natin, hanggang doon lang naman tayo sa hangin-hangin na yan ayan. So ayan, natapos na natin yung ayun, dalawa lang pala yun na nag-E9. Hinanginan lang natin yung kasi wala siyang outlet na hanginan mahirap Ganun lang, trabaho nga pulpul lang na yan. So maraming salamat at God first.